what's up guys? Welcome to my YouTube channel. Karong adlaw ay pakita nato sa inaw sa T-Park. T-Park is called T-Park because energy park. Kadari nagka-bike sa Taguig City. So, kung baguhan pa ka sa akong video, please subscribe and click the bell button para makita nato sa kabindot ng Taguig City. Tara, ubanta. Yan guys, sapit na sa new City Hall. The new City Hall of Taguig City. We have sunflower, tapos ilahan long Christmas tree. At the same time, ilang stage na iba ang design. Ayun guys, abot na ta guys. So, nata sa T-Park entrance. Karon is nakasurita sa E-Park na, so ato ni suro yun. Nakita na ko sa inyo kung saan na sa E-Park. So the next step na ko is kasi sa botanical na punta. Nagsuroy ko ako ra isa sa kay at nangita pa akong kauban para mag video sa ko, pero wala na lang kay kuan. So karon suroy ta mo kauban ako ang BB bike. Ayan, it's our BB bike. So nangarkila tag bike no para lang gid maka tuloy sa E-Park. So tingnan nato. Karon is pakulay sa kapoy si Victorious bike. So punta mo enjoy man ng video. So wala ko laing aim aning ako enjoy mo tanong sa kami. And ma-update ako sa mga see you guys. So ayan na agad sila yung mga paalala no para sa mga bike na nag-drive mga bata, pangdagko. Para dahil sa wala nakabalo na si Bugoy Carinio dahil nakaanin na dahil sa E-Park. Ambot sa tutoy ka basta kanin na siya dahil. Yan. Woo! Welcome my love Taguig. Yan, so nakita niyo na nasa kong likod na naunta na. Tara guys, saka ko na to ni saka kayo. Yeah. Ayan, mao ning natuwa
tunga na siya sa i-park guys. Dili ka ang mabalaka sa kainit kinapot sa ilay mga kubo. Kani siya dring area sa kirana ni siya mo siyang imuunon daw Coliseum pohon. Ayan. Syempre nagit sila mga basurahan for the sa tong nature na malagaan. Ayan, so tara maglipot-lipot ta at ayun, so kanat yung part guys is a DepEd na nga padulong DepEd sa Tagum City na diyang opisina. Ang kaning way 3 is palabas na niya sa i-park, so diha tanang i-transport ka ganina. So tara. Yan, so test the office na siya guys. Number 3 ang office sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Provincial Fisheries Office. Morning lahang mini gym sa i-park. Of course parkinganan, basurahan sa side. Of course napod sila pasalubong center 1 ang asa ba ang pasalubong center 2. So mutuyo ko tag kaisa guys no para makita dyan yun sa nasa makilid ani ba. Kanina mas sa side ng mga paint paint sa mga estudyante sa trade school ata. Kay katong sa na dream to giheld ang Asia Jamboree. So dito siya guys. Tabo. Ayan guys, so isa ni siya sa makaraming brands nga nabilin sa 6 Asian Jamboree.
Di po ka ang mabalaka diri sa hangin guys. Kay fresh kayo lang mga hangin diri. So ayan guys, lipot-lipot na magpaway sa ako kay 30 minutes left para makuha ang bike. Tapos kuan matunaw sa ko ang ditudluan ng estudyante. Siguro by the next time so kita niyo kung sa kong ditudluan. So nagakuryo ko sayo. Until the next video, thank you for watching guys, and again and again, please subscribe my YouTube channel and give a thumbs up if you like it. Tapos kita-kita tayo sa next video. Bye!